Hi guys, uh, before we start, uh, pakita lang muna natin kung nasa na ba tayo dito sa ating syllabus. Okay, so yung una natin naging topics, yung intro to Finman, tapos na yan. Then yung time value of money, tapos na rin. Then yung analysis of financial statements, tapos na rin. Okay, so nandito na tayo sa 7th week ng ating semester. Ang um, topic natin is yung introduction sa working capital management o basics of working capital management. After nyan, midterm exams na. Okay. So, two weeks yung nakalat sa atin dito sa working capital management. Introduction. Okay. Tingnan ngayon natin kung nasan ba siya dun sa ating e-book. Uh, nandito siya sa part 5. Okay? And then chapter 17. So kung makikita nyo, yung intro, tapos na natin, chapters 1 and 2. Yung fundamental concepts, tapos na natin, until chapter 5. So in-skip natin yung chapter 6. Then ito yung chapters 3 and, ah, uh, yung parts 3 and 4, skip natin. Punta tayo muna dito sa part 5. And dito sa chapter 17. Okay. Sundan nyo ako ha. Baka malito kayo sa paggamit ng e-book. Ang sinusundan kasi natin is yung flow ng syllabus. Okay? So tara, buksan natin yung chapter 17. Ayan, Working Capital Management. So una sa lahat, tingnan muna natin ulit yung kanyang table of contents. Nakikita nyo, medyo mahaba-haba siya. No? Pero ang uh, goal lang natin before the midterm exams is yung uh, basics of working capital management o yung introduction. So hindi natin tatapusin lahat uh, ng topics na ito sa meeting ngayon. Okay? Basahin lang muna natin background on working capital. So ito yung working capital na discuss natin sa chapter 3, no? Working capital. So kung hindi mo pa napapanood yung lecture dun, panoorin mo na okay na kasama siya sa ano sa financial statement analysis na modules natin okay then yan. next current assets investment policies then current assets financing policies so dito pag-uusapan natin yung uh, aggressive conservative and itong self liquidating approach okay then ito choosing between the approaches Uh, basically, ito yung uh, goal natin before midterm exams. Okay, so hanggang dito. Then, yung natitirang topics, after na ng midterm exams natin siya i-discuss. Okay, so medyo maigsi lang kung tutusin. Pero, dalawang meetings yung naka-allocate sa atin para dito. So, ang goal natin for today's meeting, tapusin natin yung mga laman ng libro about sa topic na ito. Okay, yung laman i mean ng ibook e natin. Okay, then uh, next meeting, uh, gamit tayo ng ibang author. Okay? Local author naman next meeting. So sa ngayon, puntahan muna natin yung libro ni Brigham. Okay, again ha, uh, after nung midterm exam saka natin ita itatackle itong mga natitirang topics na ito the cash conversion cycle, the cash budget, cash and marketable securities, uh, inventories, accounts receivable, then accounts payable. Yan. Okay. Tara, punta natin to. Yan, chapter introduction, as usual. Puntaan muna natin itong putting things in perspective. Okay, about 50% of the typical industrial or retail firms assets are held as working capital. Again, yung concept ng working capital na discuss na ito nung uh, chapter 3. Okay. Uh, additional info lang, uh, yung working capital uh, sa finance daw uh, pag sinabing working capital, current assets lang. Okay, pero pag accounting naman, pag sa accounting pag sinabing working capital, current assets minus current liabilities na yan. Okay. Pero dito, uh, sa libro ni Brigham, no? pag current assets minus current liabilities, may ibang tawag tayo di ba? Diba? Net working capital. Okay. So baka lang malito ka. Minsan sa problems, itatanong sa'yo, what is the working capital of uh, the company? Tapos hindi mo makompute kasi ang ginagawa mo sa working capital, current assets lang. Okay? Pero sa accounting pala, sa perspective ng mga accountants, pag sinabing working capital, net working capital na yung tinutukoy nila. So, itry mo, i-deduct yung current liabilities. So, pag may lumabas na sagot, yun na yung hinahanap ng problem. Net working capital pala. I-take note mo yun ha. Okay, so tuloyin natin yung pagbasa and many students first jobs focus on working capital management. So itong first uh, sentence na to. tinabi niya lang kung uh, gaano kahalaga itong working capital na topic and yung working capital management. Okay. Yan. So basahin natin itong learning objectives. First, uh, explain how different amounts of current assets and current liabilities affect firms profitability and thus their stock prices. Okay. Next, explain how companies decide on the proper amount of each current asset. So dito iisa-isahin, cash, marketable securities, accounts receivable, and inventory. Okay. After nyan, discuss how the cash conversion cycle is determined, how the cash budget is constructed, and how each is used in working capital management. So ito, hindi na siya kasama sa ano natin, no? Sa introduction. So, after na ng uh, midterm exams natin, madidiscuss yung part na to. But then, yung mga susunod pa. Discuss how companies set their credit policies and explain the effect of credit policy on sales and profits. Uh, lang natin, no? Next, describe how the cost of trade credit, bank loans, and commercial paper are determined and how that information impacts decisions for financing working capital. And last, explain how companies use security to lower their cost of short-term credit. Okay. Tara, start na natin yung uh, background on working capital. So makikita natin dito sa baba uh, yung uh, definitions ng tatlong items dyan. Uh, first encountered natin to sa chapter 3. Uulitin lang natin dito. Ayan, working capital. Current assets are often called working capital. Nabanggit nga natin kanina. Pero minsan nga, sa problems, kapag sinabing working capital, uh, mina minus na yung current liabilities. Okay. Ayan, net working capital is defined as current assets minus current liabilities. Ayan. So dito, pinakita yung kay Allied Food Products. Yeah, current assets minus current liabilities. Then, this net operating working capital represents the working capital that is used for operating purposes. Now, C differs from net working capital because interest-bearing notes payable are deducted from current liabilities in the calculation. In contrast, the other current liabilities, uh, accounts payable and accruals, are treated as part of the company's operations and therefore are included. as part of free cash flow. So ito, tingnan natin dito sa baba yung formula ng net operating working capital. ah, uh, dito may konting mali lang. No? Imbis na current assets to, current liabilities to dapat. So current assets minus current liabilities minus uh, notes payable. O current liabilities net of notes payable. Okay, so kung naalala nyo sa chapter 3, may sinabi pa tayo dito, no? current assets uh, minus excess cash okay yung mga hindi kailangan ang mga sobrang cash minus natin dito sa current assets okay so ano parang recap lang siya nung diniscuss natin previously sa chapter 3 so sana sinulat mo na yung formula sa index card mo kung hindi pa sulat mo na pero madali lang naman tandaan no networking capital current assets minus current liabilities net operating working capital Uh, current assets minus uh, current liabilities net of notes payable okay so ito rin eh, na explain naman natin last uh ano pa na discussion pa sa chapter 3 bakit ini-exclude yung notes payable dito sa current uh, liabilities portion dito sa formula ng net operating working capital okay move on tayo proceed tayo dito sa next page So dito, current assets investment policies. Basahin muna natin yung paragraph. Uh, in this section, we discuss how the amount of current assets held affects profitability. Okay, to begin, figure 17.1, itong figure na to. Okay, shows three alternative policies regarding the size of current asset holdings. Ayan. So dito, makikita mo, may tatlong lines. Brown, green, tsaka blue. Yung brown, relaxed. Yung green, moderate. Then yung blue, restricted. Tapos nakita mo dito sa baba, yung x-axis na tinatawag, sales. Then yung y-axis, current assets. So ano kaya ang ibig sabihin niya? Basahin natin sa paragraph. Ayan, the top line has the steepest slope. Which indicates that the firm holds a great deal of cash, marketable securities, receivables, and inventories relative to its sales. Excuse me. So, ayan. So, itong cash, marketable securities, receivables, and inventories. Ano ba yung mga yan? Current assets. So, yun nga. Nakita mo dito sa graph. Current assets. Okay. Relative to its sales. So, ayan nga dito. Sales yung x-axis. So, nakita mo among the three, uh, pinakamataas uh, yung sa relaxed. So, pinakamarami yung current assets uh, dyan. So, mamaya explain natin siya. Bakit? a uh, relaxed yung tawag sa kanya. Okay. So ito basahin natin. When receivables are high, the firm has a liberal credit policy which results in a high level of accounts receivable. This is a relaxed investment policy. Basahin natin. Relatively large amounts of cash, marketable securities and inventories are carried and the liberal credit policy results in a high level of receivables. Okay. Then on the other hand, when a firm has a restricted investment policy. So yung restricted, yung blue. Okay? Uh, other terms sa uh, restricted, uh, tight investment policy or lean and mean investment policy. Okay. Uh basahin naman natin ano 'yung ibig sabihin nitong restricted. Holdings of cash, marketable securities, inventories and receivables are constrained. Okay, so kung mapapansin mo nga, siya yung pinakamababa. Pagdating sa current assets, dito sa tatlo na ito, bakit may lumabas sa gilid? Ayan. Siya yung pinakamababa. So, in between 10 and 20 lang. So, baka, ilan to? Mga 16? Okay. Tingnan natin, no? Yung panghuli, uh, ito, a moderate investment policy lies between the two extremes. Ayan yung moderate, nasa gitna ng dalawa. Basahin natin. Moderate investment policy. An investment policy that is between relaxed and restricted. Okay. So, ayun lang yung definition yan. Moderate. Okay. Tandaan lang natin yung mga ano yan, no? definition and then yung graph kung paano siya ipakita. Okay. Tuloy natin. We can use the DuPont equation to demonstrate how working capital management affects ROE. So itong ROE na discuss natin sa ating financial statement analysis. Yung DuPont formula, may palatandaan na tayo dyan. Sana nakabisado mo na siya. No? Rosato Cup. Tanda mo pa? Very good. Ayan. Uh, net income divided by sales times sales divided by total assets times total assets divided by equity. Okay. Ayan, basahin natin. No? Oh. A restricted or lean and mean policy indicates a low level of assets. So, itong si restricted, anong kulay siya ulit dito? Blue. Okay, siya yung pinakamababa. Ah, uh, yung assets, yung current assets niya. Okay. Indicates a low level of assets. Hence, a high total assets turnover ratio. Okay, mababa yung total assets. Hence, uh, mataas yung total assets turnover ratio. Bakit? Ano ba yung formula ng ating total assets turnover? Sales divided by total assets. So, kapag uh, mababa yung denominator, tumataas yung amount. Um, tanda mo pa yan? Ganyan naman talaga, di ba? Okay. So, nung bumaba uh, yung ating uh, assets, tumaas yung ating uh, total assets turnover. Okay. Then, in effect, tataas din yung ROE kapag hindi gumalaw yung ibang factors dito na equity multiplier and profit margin. Okay, so kapag ba mataas yung ROE natin, maganda? Yes, pero hindi lagi ah. Kasi minsan tumataas yung ROE dahil sa too much debt. Naalala mo yun sa discussion natin ng leverage? Sana naalala mo, no? Pero dito sa case kasi natin, tumaas yung ROE dahil mataas yung ating total assets turnover. So maganda siya. Kaya lang, tuloyin natin yung pagbasa dito. However, this policy also exposes the firm to risk because shortages can lead to work stoppages, unhappy customers, and serious long-run problems. Okay, anong sinasabi dyan? Kasi nga, mababa yung assets natin o yung current assets natin dito sa restricted or lean and mean policy, uh, may tendency na magkakaroon tayo ng work stoppages, okay tuwing kailan yun uh, halimbawa na ubusan na pala tayo ng uh, inventory okay, so hindi na natin matut ma so hindi na natin may bibigay yung uh, hinihingi ng customers, so magre tayo sa unhappy customers and etc, okay so kapag too little yung yung assets Ah, uh, masama rin, pangit din. Okay. So, uh, 'yun yung sa restricted, no? Basahin naman natin dito sa relaxed policy. The relaxed policy minimizes such operating problems. Bakit? Ano ba yung relaxed policy ulit? Tingnan mo dito sa graph. Uh, pinakamalaki yung kaniyang assets dito among the three. Okay, sobrang uh, ano siya, no? Malaking difference dito compared kay restricted. Okay. So, uh, wala yung risk na gano'n na magkakaroon tayo ng shortages. Okay. Pero, tuloy natin yung pagbasa. But, it results in a low turnover, which in turn lowers ROE. Okay. Balikan natin formula ng total assets turnover. So, kanina, dun sa restricted, di ba, mababa yung assets, mababa yung denominator dito. Okay. So, ang nangyari, tumaas yung ating assets turnover paano naman kapag masyadong malaki yung assets o yung denominator dito tama bababa naman yung total assets turnover which uh, in turn lowers the ROE okay so ayun yung pinagkaiba no ng restricted and relaxed okay so hahanap tayo nung in between lang no so tuloy natin yung pagbasa dito the moderate policy falls between the two extremes the optimal strategy is the one that maximizes the firm's long run earnings and the stock's intrinsic value okay so tama lang naman ano uh, dapat balance lang ang mga bagay-bagay okay uh, pwede nating tuloy yung pagbasa dito note that changing technologies can lead to changes in the optimal policy for example when a new technology makes it possible for a manufacturer To produce a given product in 5 rather than 10 days, work-in-process inventory can be cut in half. So liliit yung ating uh, assets. Similarly, retailers typically have inventory management systems in which barcodes on all merchandise are read at the cash register. This information is transmitted electronically to a computer that records the remaining stock of each item And the computer automatically places an order when the stock falls to a specified level, so ang tawag dito uh, ano uh, automation no? okay, so yung process na to uh, lowers the safety stocks, so itong safety stock uh, sa inventory management natin to no, so uh, kiniki keep kasi yung uh, safety stock para in case magkaubusan ng inventory, uh, meron tayong maibebenta pa. So kapag automated tayo, hindi na natin mag, kailangan mag-keep ng uh, malaking safety stock kasi uh, pag dumating tayo dun sa point, kung kailang kailangan na natin mag-order, automatic na na mag-order yung system natin para sa atin. Okay? So ayan, bababa rin yung uh, inventory na tinatago natin. Then pinakita lang dyan yung, ano, no, yung effect ng technology sa ating current asset management. okay. delina current asset financing policies and investments in current assets must be financed. and the primary sources of funds include bank loans, credit from, from suppliers, or na accounts payable, accrued liabilities, long-term debt, and common equity. each source has advantages and disadvantages, so each firm must decide which sources are best for its situation. So dito sa next paragraph binanggit yung uh, ano seasonal and cyclical fluctuations na na-experience ng uh, most businesses. Okay, so merong mga panahon na mabenta tayo o malakas tayo. Then meron din naman uh, na hindi masyadong malakas yung business natin. Normal 'yon sa mga businesses. And dito binanggit pa similarly, uh, sales of virtually all businesses increase when the economy is strong. Uh, hence they build up current assets at those times. But, let inventories and receivables fall when the economy weakens. Okay, so economy din, nakaka-apekto din sa mga businesses. Okay, pero uh, magkaganon man, sabi dyan, current assets really drop to zero. Okay, so lagi daw tayo may current assets, mapa uh, strong pa yung economy o mapa weak. Okay, so companies maintain some permanent current assets. So basahin natin, ibig sabihin ng permanent current assets. Current assets that a firm must carry even at the trough of its cycles. Okay, so uh, lagi tayong merong permanent current assets. Okay, so binanggit dito, yun na, Which are the current assets needed at the low point of the business cycle? Okay, ang tawag dyan, permanent current assets. Take note mo na lang para sa theory part, no? Then as sales increase during an upswing, current assets are increased and these extra current assets are defined as temporary current assets. So basahin natin, no? current assets that fluctuate with seasonal or cyclical variations in sales. So kapag lumakas yung benta natin, malamang kakailanganin natin ng karagdagang current assets. So yung mga additional current assets na yun, tawag doon temporary current assets. Okay the manner in which uh, these two types of current assets are financed is called the firm's current assets financing policy Okay so the manner in which current assets are financed So dito may papakita tayong uh, graph no para ipa, uh, para ma-illustrate yung uh, permanent and temporary current assets Kaya lang nakikita ba ito? lang ayan kailangan pala i-zoom in Try nga natin i-zoom in lang ng normal. Ayan, uh, hindi pa rin kita. So, dapat talaga uh, pindutin ito. Ayan, so nakikita nyo na. May graph tayo ulit, no? Mayroong x-axis, tsaka y-axis. So, y-axis, dollars. Sa so, x-axis, yung time period. Okay. So, yung uh, blue uh, shade dito, fixed assets. Then, dito sa green, permanent current assets. Then dito sa yung mga wavy na 'yan, kaya pinapakita yung wavy dyan Ah uh, kasi depende no sa state ng uh, economy o do sa seasonal fluctuations natin sa business. So ito naman, yan yung temporary current assets. Okay? So ah uh, pinakita lang muna natin yung graph no. Ah uh, tatlo yan. Ah uh, merong uh, moderate, merong relatively aggressive, tsaka conservative. Puntahan muna natin yung mga Uh, paragraphs ay hindi siya nako-close. Kailangan pindutin yung close button. Ayan. So, uh, yung una natin na approach, maturity matching or self-liquidating approach. Okay. So, basahin natin. Maturity matching or self-liquidating approach. Kaya lang ang ingin ng aso. Post ko muna. So, ayan. Maturity matching or self-liquidating approach. Uh, a financing policy that matches the maturities of assets and liabilities. So from the name itself, no, pinagmamatch yung maturity ng ating assets and liabilities. Uh, ano ano ba bang ibig sabihin yan? So basahin natin dito. Ayan, ay, ay lumiit. Ayan. All of the fixed assets plus the permanent current assets are financed with long-term capital. So sa mga long-term debt galing yung ating pinambili dun sa ating fixed assets pati yung mga permanent current assets natin. Okay. Paano naman yung mga temporary current assets? Ano naman ang ginamit natin doon? Short-term debt naman. Okay. Kaya self-liquidating o maturity matching approach yung tawag sa kanya. Yan, basahin natin to. Inventory expected to be sold in 30 days would be financed with a 30-day bank loan. Okay. So pinagmatch match 30-day bank loan tapos uh, yung inventory expected to be sold in 30 days din. Okay, next example. A machine expected to last for 5 years would be financed with a 5-year loan. A 20-year building would be financed with a 20-year mortgage bond, and so forth. Okay, so pinagmamatch nga yung ating assets and uh, yung maturity ng ating liability. So tingnan nga natin yung graph kanina uh, kung paano niya in-illustrate yung moderate approach. Okay. So nakita mo yun na yan, ano? Fixed asset, permanent current asset, tsaka temporary current assets. May makikita ka dito sa gilid na dalawang brackets. Yung maliit nakaturo dito sa temporary current assets. So ayan, pinapakita lang dyan yung sinabi kanina sa paragraph na yung temporary current assets daw under maturity matching approach, finance siya ng short-term debt. Okay, and then yung permanent current assets naman and fixed assets, finance ng long-term debt. Okay. So, yun yung pinapakita dito sa brackets na ito. So, yung kabila naman, mayroon pang dalawang brackets dito. Ayan. Temporary current assets. Yung sa taas, then itong uh, green plus blue na areas. Ang tawag dyan, total permanent assets naman. Okay. Fixed assets plus permanent current assets. Total permanent assets. Okay. So, basahin tuloy natin yung pagbasa dun sa paragraphs. Ayan. Uh, actually, two factors prevent an exact maturity matching. So, hindi daw tayo makakapag-achieve ng exact na matching ng ating maturities. Bakit? First, uh, there is uncertainty about the lives of assets. Okay. So, hindi naman laging ano, no? tansyado kung kailan tayo makakabenta. Okay, so yung 30 days, alimbawa dito, hindi naman uh, ano yan hindi yan certain expected lang yan so paano kapag nagkaroon ng problema so hindi na siya mabebenta in 30 days okay so wala kang ipambabayad doon sa short term ano mo uh, debt mo yung 30 day bank loan mo okay kasi ito yung uh, balak mong ipambayad eh yung pinagbentahan mo dito sa inventory mo paano yun so uh, hindi mo siya mababayaran in time on time okay Next natin, some common equity must be used and common equity has no maturity. So, dito pinakita natin, no? Sa graph, kaya lang, ang bagal niya lumaki. Ayan, makikita mo dito. Long-term debt plus equity. Okay. So, yung equity, wala namang maturity yan. Okay, kasi ano yan? Ownership yan, eh, no? So, hindi natin pwedeng i-match yan. Common equity has uh, no maturity. Okay. Still, when a firm attempts to match asset and liability maturities, this is defined as a moderate current assets financing policy. Okay. So, ayun yung maturity matching or self-liquidating approach. Tuloyin natin dito. Aggressive approach naman. Yan ang babalik-balikan natin yung graph kanina. no. So, dito sa graph, uh, tingnan natin kung alin naman dyan yung aggressive. Okay. Lumaki ka ulit. Lumaki ka. Ayan, very good. So, dito, pinakita dyan yung relatively aggressive approach. Bakit ba relatively yung tawag dyan? So, mamaya explain din natin. Okay? So, pero ayan, nakita mo. Uh, may hati dito, may broken line sa gitna itong permanent level of current assets. O yung permanent current assets. Hinati siya sa gitna. Okay? Yung uh, some of that permanent current assets financed ng short term debt. And yung iba naman na natira, finance ng long-term debt. Okay. So, uh, ayan. Ayan yung sa aggressive approach. Pakita natin yung, ano, no? yung explanation dun sa paragraphs. Mm -hmm. Yan. Aggressive approach.